po mga kaibigan, huwag po kayong bibitaw mamaya. Samahan niyo po kami. Kasama natin yung mga tropang Urdaneta. Pahinga lang saglit, mamaya raratsada na naman. Pingay. Ba't umangat? Ang lakas ng motor mo, umangat sa harap. Second time around. Okay. Hop. Palyado po yung makina. Kaya i-check muna natin dyan sa baba kung anong nangyari, ba't ganon. Mananan sa motor kaya ayusin mo. Yan si Sir Drifting. Okay, let's go. Ayan po, yung uphill namin natapos na rin. Kaya pupunta na po kami sa cave. Kaya guys, wag po kayong bibitaw. Pupunta na po tayo sa ikalawang yugto ng ating video. Okay.